may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago niyo na lang ako sa pangalang Rina. 28 years old at isang tambalanista mula sa Bicol. Naisip kong sumulat sa inyo para kahit paano may mapagsabihan ako ng sama ng loob ko. Kahit sa mga magulang ko kasi, hindi ko masabi ang pinagdadaanan ko. First girlfriend ako ni Mon, isang teacher. Mabait at hindi makabasag pinggan ng boyfriend ko. Yung tipong parang hindi marunong gumawa ng kasalanan. Pero mag-iisang taon pa lang kami, inamin niya na sa akin na may nangyari sa kanila ng estudyante niya. Nagalit ako, pero pinatawad ko siya. Matagal bago ko nakalimutan ang kasalanan niya, pero sa paglipas ng mga taon, natutunan ko namang magtiwala ulit. Inabot kami ng halos 6 years. Sabi niya kapag natapos niyang ipagawa ang bahay ng parents niya, mamamanhika na siya. Tandang-tanda ko pa ang huling pagkikita namin. November 29 yon last year. Gaya ng nakagawian kapag nakikita kami, may nangyayari. Gaya ng nakagawian. Hindi pa makabasag pinggan yan. Ang saya pa namin that day, pero pagdating ng December 10, nag-iba ang ihip ng hangin. Parang nawalan siya ng gana sa akin. Nang tanungin ko, wala naman daw kaming problema. Stressed lang daw siya sa trabaho. Nalulungkot din daw siya dahil kahit ang tagal na niyang nagtuturo, wala pa din siyang naiipon. Hindi daw tuloy niya mapatapos-tapos ang bahay ng parents niya. Hinayaan ko siyang magmukmok pero iba ang kutob ko. Na-confirm ito nang bigla akong tanungin ng co-teacher niya kung kami pa daw. Akala daw niya hindi na kasi may hinahatid na bagong teacher, si Mon. Kaya alam mo parte, wala talaga akong tiwala dun sa mga mukhang mababait eh. Ayos na nga sa akin yung mukha talaga malandi. At least what you see is what you get eh. Hindi yung mga yung parang hindi makabasag, pa, no? hindi makabasag pinggan. Ako plastic. So ayun na nga, I confronted him. Sinasabay lang daw niya dahil hindi pa daw alam ng girl ang mga daan. Bagong lipat daw sa lugar namin. Batanga. I felt that he was lying, so I messaged the girl. Nag-reply after a few days at tinatanong kung sino ako. Nagulat siya nang magpakilala akong girlfriend ni Mon. Ang alam daw kasi niya, 2020 pa kami nag-break. Ipinadala ko sa kanya ang picture namin ni Mon nung huling kita namin. Nagalit si teacher. Mag-move on na daw ako at wag ko nang ipilit ang sarili ko sa lalaking ayaw na sa akin. Niligawan daw siya ni Mon at gusto niya daw din ito. Dahil mahal na mahal ko, nagpakatanga ako at pinilit ko makipag-ayos kay Mon. Ayan tayo, girl. Kasi Ayoko namang matulad sa iba na iniwan na lang porke nakuha na ang lahat-lahat sa kanya. Ayan tayo eh. Sabi ko sa'yo,
Naku, manlalagas yung mga diamante sa headband ni Nicole. Sige. Sinasabi ko mainit ang ulo ko, hindi pa ako nakakakain. Yung bisita natin, walang alay. Sinasabi ko sa'yo, charek. Nakakaloka to. Ayoko namang matulad sa iba na iniwan na lang porque nakuha na ang lahat-lahat sa kanya. Masakit nang marinig ko kay Mon na hindi na niya ako mahal at wala na siyang nararamdaman sa akin. Dahil desperada. Hay, kamot ulo. Charot. Dahil desperada, nakiusap ako sa babae na siya na ang umiwas sa boyfriend ko. Sinabi ko na ibinigay ko na ang lahat kay Mon. Ang sagot niya, wag ko na daw habulin dahil ayaw na sa akin. Dahil hindi ko pa din matanggap na iiwan ako ni Mon, bumili ko ng ibinibentang gayuma online. Ate girl! Malay mo, di ba? Malay mo. O, bili din tayo kung effective. May online na pala, gayuma online, nakakalurke. Isang buwan na lumipas pero hindi umepekto ang gayuma. Pumunta ako sa 2 manggagamot at bumili ng gayumang kaya daw pabaliking nagmamakaawa sa akin ng ex ko within 7 to 10 days. Yan daw. Nyari. Isang buwan ulit ang lumipas pero wala pa ding effect. Mon blocked my texts and calls, maging sa social media platforms. Gumamit ako ng ibang number para tawagan siya. Inulit niya na hindi na daw niya ako mahal at tanggapin ko na daw na wala na kami. Gumawa pa ako ng dummy account sa FB para makita ko siya. Kahit pictures niya lang. Ang sakit. Kasi binura na niya sa FB niya ang lahat ng pictures namin together. I stalk the girl hoping na the more I see her and them together, masanay ako hanggang maubos ang sakit. Sa sobrang lungkot, bumagsak ang katawan ko. Dumating sa point na naisip kong tapusin na lang ang lahat. Hanggang sa dinugo ako kaya isinugod ako sa ospital. Nakunan ako nang hindi ko nalalaman na buntis pala ako. Pinaalam ng ate ko kay Mon na nangyari, ngunit sa halip na dalawin, sinabi ni Mon na sana iniwan ko na siya noong unang beses na niloko niya ako. Kasi after daw nun, pinipilit na lang niya ang sarili niya na gustuhin ako. Dito ako natauhan. I thank you Lord, praise God. Akin na po yung linyang yon. Thank you Lord, praise God. Dito ako natauhan. Masakit ang iwan, pero hindi naman pwedeng habang buhay akong nagluluksa. Samantalang sila, they are having the time of their lives. Kailangan kong tanggapin na hindi na siya babalik sa akin. I need to accept na hanggang doon na lang ang kwento namin. I thought I had the perfect love story, pero ilusyon lang pala ang lahat. It has almost been a year at alam ko na hindi pa ako okay. Pero I am trying every day. Kumakapit ako sa Diyos and with His grace, I have faith na eventually, I will heal and be okay. Hanggang dito na lang muna tambalan. Maraming salamat dahil sa pamamagitan ng pagsulat ko na ibsan ng lungkot at sakit sa puso ko. Ang inyong tambalanista, Rina. Okay, Rina. Siyempre, yung mga reactions ko kanina ay typical ng reaction ng isang taong nasa labas ng kwento, 'di ba? Na nakakarinig ng mga ano ba? Talaga? Bakit? Anen? Ganon, ang daming tanong, 'di ba? Pero hindi naman ibig sabihin nun na hindi valid. Napaka-valid nung nararamdaman mo. Siyempre mahal mo eh. Siyempre gusto mong bawiin ulit. Siyempre gusto mong manumbalik yung pagmamahal, yung pag-iibigan, lahat-lahat, 'di ba? At sabi mo nga, siyempre naibigay mo na din ang lahat-lahat. Kaya ganon na lang yung katindi yung kapit.
naiintindihan talaga. Yung nararamdaman mo talagang normal na nararamdaman ng isang taong nagmamahal, isang taong in denial na kahit niloloko na siya, madami ng red flags, go pa rin. Nangyayari talaga yan. Pero ang pinakamaganda dito is the moving forward and moving on na phase. Kasi hindi talaga pwedeng forever na ganyan. Kasi si Mon, ilang beses niya nang in-express in-express through actions, in-express through words. Yes. Kulang na nga lang magpabanda siya para ma-express sa'yo, para mag-gets mo, para malakas, ganon. May combo, ganyan. 'Di ba? Para lang ma-express niya na talagang wala na, hindi na talaga, ganon. Ilang beses niya sinabi, pero ilang beses mo rin pinilit. Tama. Pero sa totoo lang, 'di ba? Buti na lang din. Praise God talaga na natauhan ka. Ang sakit, no? Okay. O nga pala. Ang sakit isipin, pero wala na pala talaga. Correct ka. Yung sinesave mong sinusubukan mong isalba yung relasyon nyo, pero siya yung talagang bumitaw dahil merong bagong kinapitan. Yun yung masakit doon. Pero on the other hand, malinaw naman yung naging dahilan. 'Di ba? Ang mahirap niyan, hindi mo hanggang ngayon hindi mo nakukuha yung dahilan. Sa true. Bakit kanya iniwan? Yung mga ginos, diba? nako, yung mga hindi namin alam kung bakit namin kasali sa mga ginos natin. 'Di ba? Hindi totoo Diba mas masakit yun Oo. Diba? Compared Actually, dito. feeling ko partner either way masakit Siguro mas Klaro lang. mas prolonged yung Oo. yung agony nung taong iniwanan ng walang dahilan. Ito malinaw naman kasi yung Oo, dahilan. So correct, alam correct. mo when Alam to na stop. agad. Yun. So again, tama yung sinabi ni partner, masakit itong pinagdadaanan mo, but one good thing here is yun nga, malinaw yung dahilan and nalaman mo na kung kailan mag-stop. So in this case, moving forward na lang yung aasikasuhin natin. Oo. Papaano siya makakalimutan. Ang mahirap niyan, hanggang ngayon, hindi mo pa rin natatanggap. Kasi pag hindi mo pa rin natatanggap yung sitwasyon, gagawa ka pa ng paraan para ipaglaban yung nararamdaman mo kahit wala ng pag-asa. Gagawa ka Diba? pa rin ng mga ways para magkamot kaming lahat ng ulo sa'yo. Na parang na talaga parang, ba, Kaya girl? nakatitigil. Oo, ilang meron? manggagamot pa yung tatawagin Sa mo. true. Ilang manggagayuma pa yung kukonsultahin Kaya mo. nga. Baka sakaling bumalik sa'yo. Ilang pang pakikilos Diba? sa panggagawin mo, ilang pang beses na magbumukha kang tanga. Yes. Diba? Ganun yung mangyayari kapag hindi mo pa rin natatanggap yung sitwasyon. So, but in your case, natanggap mo na. Nagsa-start na. Sabi niya, hindi pa Yan. naman siya totally okay, but she knows that by the grace of God, eventually she will heal. At yun Yes. ang magic words. Correct. By the grace of God. Kahapon lang, meron akong kasama na nag-dinner, tapos kinikwento nila sa akin yung, yung pinagdianan din nilang family in terms of health na pag-iisipin mo, pagbabalikan mo, hindi mo alam kung paano kasi matindi talaga yung pinagdaan. Tapos nag-exchange kami ng stories about yung mga pinagdaanan na kinaya. At ang conclusion lang talaga namin, bumalik lang talaga kami sa katotohanan na only by the grace of God. So Yes. ikaw din, Rina, yun din talaga yung yung panghawakan mo na by the grace of God, magiging okay din lahat. Mapapatawad mo yung sarili mo kasi at this point parang feeling mo kasalanan mo. So hindi mo rin mapatawad yung sarili mo dun sa fact na binigay mo lahat-lahat, 'di ba? Hindi mo patawad yung sarili. May mga ganun, may mga pagsisisi kang nagaganap, 'di ba? Anong ginawa kong mali? Correct, 'di ba? Anong kasalanan sa ko? true gets natin yan lahat. Naiintindihan talaga natin yan. So, kapit ka lang, ka-faith ka lang that you will be fine, you will heal, and eventually makakahanap ka ng magiging bagong jowa na mas magiging tama yung treatment sa'yo. Na kapag ka Yes. na-meet mo yung taong yun, sasabihin mo, ay, ganito pala dapat tratuhin. Correct. Hindi pala like kabasahan, like munas-punas in the dumihan. Oo. Ganon. Ganon. Diba? Kasi tatratuhin ka, Yung may prinsesa. may cake ka mag-inarte. Yan, Ganon. mag-inarte, magpabebe, lumiit yung boses, diba? Ganon. Lagi kang susuyuin. Correct, diba? Kasi ganun pala yung feeling. Yun. So again, Rina, thank you for sharing your story with us at naway mag-heal ka in God's perfect time. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Paalam mga tambalanista. Ingat-ingat.